morning happy new year guys ang topic po natin ngayon ay tungkol sa kung anong i-consider natin sa pagbibenta sa pagbibenta maraming consideration yung tinatawag na para maka hindi lang sa makabenta ka ng malaki kung mapaubos mo yung isang produkto mo. Siyempre, concern natin yung number one, kaligtasan. Kaligtasan, Nino. Kaligtasan mo, siyempre, kaligtasan mo, kaligtasan ng uh, mamimili mo. Yan. Sa, siyempre, pag nagbenta ka, i-concern mo kailangan ba to kailangan ba nila to kailangan ba na sa araw-araw ligtas ba to o ah ibibenta ko to dahil kikita ako dito syempre hindi lang ganun kasi yung iba dyan benta ng benta ng kung ano-anong produkto kasi kaya tawag tayong sari-sari store diba? sari-sari store kasi iba-iba yung binibenta natin pero hindi ibig sabihin pwede tayong magbenta ng iba't ibang klaseng produkto eh hindi na natin hindi na tayo magko-concern ng unang-una is kaligtasan. Kung ito ba ay ayan, syempre gaya sa iba't ibang produkto eh unang titingnan natin is yung pangangailangan ng tao, pangangailangan ng consumer mo o ng mamimili mo. Kung ito ba ay araw-araw na ginagamit, madali bang mabenta, di ba? Plus, yung expiration. Yan. Diyan tayo, tayo laging unang titingin. Oh, nandun na yung maganda yung produkto okay naman si produkto pero syempre ko concern natin unang una is yung expiration para pag binenta natin ki, sa mamimili o sa customer natin sa mga ating mga tumer, eh hindi tayo mapapahiya na hindi expired wala silang pangamba yan. Pangalawa, kung ang produkto natin eh, walang damage. Yan. syempre yung daming sa, nagko-concern. Minsan, na hindi, unang-una, hindi madumi yung ating binibenta. Pangalawa, walang mga leak-leak. Leak. Kasi, syempre... gaya sa mga shampoo, sabon, o kahit sa mga ah uh, mga sasashi yan sa mga sasashi yung mga syempre hindi maiwasan minsan nabubutasan yan nagli-leak nag tapos napapaso yan kailangan concern natin lagi natin ya yan hindi, syempre, una mong tit lagi mong isi-check yung paninda mo. Tapos, titingnan mo rin yung kung sa expiration. Ayan, dagdag sa expiration, Siyempre, Syempre, pag nag, ano ka, titingnan mo kung kailan yung expiration. Tapos, first in, first out. Sabihin, una mong binili, una mong ipaubos. Hindi pwedeng kabibili mo, tapos meron ka pa, iiwan mo lang yun. Yung, yung yung tira or yung dati mong paninda. Kailangan mauna mong mapaubos yun. Hindi pwedeng, kasi ikaw rin lang naman malulugi. Isa yung kalugian sa uh, sa pagtitinda, e yung magpapanibago ka. Yung bago at ang bago, yun ang eh, papaubos mo. Kailangan kung anong stock mo, mapaubos mo muna yun bago mo, bago mo ibenta yung bago mong binili or bago mong produkto 'yan. Tapos syempre, ko-concern mo din maliban sa kaligtasan, 'yung pangangailangan. Kung ito ba ay kailangan ng tao, kailangan nito mer sa araw-araw. siyempre, ano 'yon, 'yung mga daily needs, 'yung 'yung basic Needs natin. Yan. Asukal, kape, bigas, mantika, itlog, ganyan. Kukonsern mo yan. Kesa, magtitinda ka ng hindi mabenta. Kasi, oo, oh, ang ganda ng produkto mo. Malaki ang puunan mo. Pero, hindi naman mabibenta agad-agad. E di, ano nangyari sa puhunan mo? na stuck up lang. Kaya, dapat concern mo, ahanapin, ay ibibenta mo yung kailangan nila at yung hinahanap nila ha, para hindi natutulog yung puhunan mo. Yan. Tapos, kasi ang mangyayari niyan, uh, yan lang at nangyan, hindi mabibenta tapos lalagpas yung customer. di ba? Kaya, isa pang concern dyan is, bibili ka lang ng produkto na hinahanap ng customer mo o nung nasa paligid mo. Pang-apat is, concern mo yung location mo. Siyempre, yung location ng tindahan mo eh, i-concern mo kung anong pangangailangan nila doon, kung matao ba doon, kung ano bang pwedeng mabenta doon or ma magiging mabenta para para malakas ang kita mo. Kasi minsan, may mga lugar na hindi mabenta si ganito, may hindi mabenta si ganon, or hindi masyado pala bili yung mga tao doon. Kaya, concern mo rin yung Uh, lugar. Panglima, ay eh, mo rin. Siyempre, nandun na tayo sa lugar. Yung kalinisan ng lugar. Siyempre, kalinisan ng lugar mo, nung tindahan mo, nung dapat kapag nagtitinda ka, ay eh, malinis yung pinagtitindahan mo. At malinis ka. Yun. Yung malinis ka rin. Para, dagsa ang tao. Kasi siyempre, makikita ng tao. Pag malinis ang tindahan mo at malinis ka, ah, ligtas tayo dyan. Pupunta tayo dyan. Bibili tayo kay, kay sa'yo, ganyan. Kay ganito. Bili tayo kay kila aling Australia. Yan. Para kasi ay, ano, maaan ng customer na ah, malinis na tao to ligtas tayong bumili dito. Oh. Kasi syempre, hindi lang naman sa sarasas ititinda mo. Ah, uh, minsan, mga shampoo, sabon, kape, ganyan. May mga, pwede tayong kaya nga, ah, uh, pwede tayong mag-leverage sa tindahan. Pwede tayong magtinda ng gasol, pwede tayong magtinda ng tubig, pwede tayong magtinda ng, ah, uh, konting ulam-ulam, merienda, fishbowl, fishbowl. May ganun. Yung tawag, ibang topic naman yon leverage. Ayan. Sa susunod, itatopic ko yan, yung tungkol sa leverage ng sari-sari store. Uh, kasi, pag malinis ka sa katawan, at malinis yung paligid mo, hindi ka, hindi sa pandidirihan, kundi, na-attract mo yung tao, na-attract mo si Tomer na bumili sa iyo. Hindi ano, hindi ka dadaan-daanan lang kasi syempre iisipin din ng customer na bibili tayo doon kasi malinis nga sila, malinis siya. O di ba? Kasi pag madumi ka, syempre dadaan-daanan ka lang. O. Tapos pang-anim, syempre ko concern mo maliban sa ano sa lugar ay eh yung magiging capital mo kasi yung capital na ilalabas mo nakadepende yun sa kung gaano kalaki yung tindahan mo di ba maliban sa gaano uh, kalaki yung tindahan mo kung ano yung hinahanap ng customer mo. Hmm. Hindi lang basta kumita ka lang. Diba? Siyempre, mamumuhunan ka dun sa kung anong kailangan nila, kung anong laging hinahanap nila. Dun ka mag maglala, magla, maglalaan ng puhunan na malaki-laki. Kanyari, ang puhunan mo is worth 10k. Ano bang mabenta sa lugar nyo? concern mo yan. Ano bang hinahanap nito, Mer? Doon ka mag ano, hindi lang, ay, kumpletuhin ko to. Kasi, para maganda yung ano, tindahan ko, or sabi ng customer, ng mga tao, e eh, malaki yung puhunan ko. Hindi, kasi kailangan, kung anong hinahanap nila, mas dun ka dapat magbigay laan ng puhunan. Hindi yung, 'Ko ano lang si gusto mo. Dapat una mong kilalanin kung anong kailangan ni Tomer Kung anong kailangan ng mamimili mo. 'Di ba? At lastly, ikukonsern mo eh yung si na, yung hinah- yung hinantay natin, yung kita. Ano bang uh, produkto ang kikita tayo ng malaki. Yan. Ito yan ha. Concern mo na na sa kita. Kung paano tayo kumita. Kung mapapa, uh, kung kikita ba tayo ito ng malaki. Kung mapapaus natin si produkto ng mabilis. Uh, mag, at syempre para goal natin, bumalik yung puhunan lumago pa yung tindahan natin. At pangwalo, eh, kung paano tayo magpatong. Yung tiyatag na magpatong sa kaya sa retailer. Kunyari, ang puhunan mo is uh, 4 pesos. Kaya sa amin, sa 4 pesos ang isang piraso. Pinapang limang piso namin siya di piso lang ang patong sa bawat cheap toys or minsan yung puhunan mo ngaya is 18 pesos ginagawa mo siyang pag niretail mo siya 20 pe, magiging 20 pesos na di dalawang piso ang patong yung ganoon, iko-concern mo rin yun kapag ka, mabilis naman maubos ang produkto pwede mo na yung patungan ng paunti-unti lang, konti lang patong para mabilis lang maubos. Gaya sa load. Dati ang load, yung load ko, di yung 10 piso, ginagawa sa iba, 13 peso, sa akin 12 lang. Ang rason ko naman, para ma ma ko si customer, hindi lang sa ma ko, mabilis ko mapaubos yung produkto, hindi yung, siyempre, kunyari may 12 rin doon sa iba tapos iti, iti 13 ko hindi syempre, pipiliin nila si, doon na sila sa 12 bibili ay eh, magpapaload di ma-stack yung ano ko yung capital ko o yung load ko di doon na sila nang doon magpapaload sa akin paminsan-minsan lang kung emergency lang or minsan nga hindi di ba kaya dapat Iko-concern mo rin yun, yung kung paano ka magpatong ng uh, price or magpresyo sa mga produkto na ibibenta natin. Hindi pwedeng basta ka lang nagpatong na ay, kailangan kumita ako dito. Kailangan ma malaki maging tubo ko dito. Hindi. Kasi, iko-concern mo lagi yung kung unang-unang i-concern mo is mapaubos mo yung produkto mo ng mabilis. Kasi kahit maliit lang yung patong mo dyan, basta mabilis yung produkto, mabilis mong maibenta, syempre, paulit-ulit kang paulit-ulit kang bibili sa grocery ng produkto na yun para madali, maraming bumili sa'yo. Diba? Mas, mas kikita ka pa yung mga wholesale nga, minsan ang patong sa, ano, sa produkto nila, piso, dalawang piso nga lang eh, mabilis pa sa kanila. Mas malaki pa ang tubo nila kasi, sige ng sige lang eh, bili sila ng, bili ng stocks nila, pangbenta, di ba? Ganon din dapat tayong sa, sa store. Kasi minsan, isip natin, kumita ng malaki. Hindi natin niisip. Kikita nga tayo ng malaki, pero matagal naman. Kaya, mas maganda yung kumita ka ng maliit na mabilis. ba diba? Yan ang mga eco-concern natin sa pagbebenta ng ating mga produkto. Hindi lang sa sa store, sa karinderya. Kailangan, i-concern mo yun. Iko-concern mo sarili mo. iko mo yung uh, business mo. At iko mo si customer. Yan. Sana may napulot kayong aral. Hanggang dito na lang po muna. Stay watching with me. Uh, please subscribe. And uh, Happy New Year! Good morning, guys. Thank you.